Ay, sama mo yan. Matagal pa naman bakasyon eh. Kumain ka muna lagat na. Dali mo na yan to. Dali mo na yung marunong. Bukas uwi na tayo. Dala ka lang dalawang partner mo dali. Nakakubad. Nakiligo ka. Nakatoothbrush. So, huwag ka muna magubad. Kakain ka. Ate, bigyan mo ng kanin ko yung may... Teka na, ginagawa ko pa yung module. Ha? Module, ginagawa ko. Dito ka na kumain. Mamaya wala ka kakainin doon. Kumain ka muna. Mamaya mabusog ka sa biyak natin. Ano ba yung first class? Ano to? Ay, Nag-module ka ano dito. swabe?